wani pon malan wang narakso ko en pon penyu wang ki sanan kan ko lukan ko na nanyang ko nan kanyay ko wang chororong sa palmachay kop na Koreang kop na speaker and legislature sa ko mong lapalabakan nan panyan siya momot sa government o John pon penyusap Pejawan ko kuran karas ang nasa palmachay roman ramot. Ngay sa Nukalas, meron pejawan kadali kupurakan hautapan sa palmachay roman ramot. O iya cara labin sa palmachay kung kan kayo kasaraw tachoy inauguration and wakan may pejawan yanger usus ninopantay sa kayo niya katay sa tuang ang seren chief o council o karyaw ay sa palmachay roman ramot yay Kalachan Micronesia present pejawan niya arrangement ko sa school o kasilo yay uyapan tato henukapriyan ni John Pasakan Rome sang kolonya Wayne Ponpe Tanyan Rome nan sa palmachay region Ponpe pejawan alatire Rome mepit kasaraw kapachapat choy na operation ng local government silukan Henway Ponpe may pejawan yanger pachang susan no Ponpe sa teorya kuti sa tuwa ang seren chief o council o wekan ranyang pejawan kasarawi nan chapin pangwach ye way sono ang chief o council way sakos o way kolonya Nitway tamis sansan na way sinuwat pilbang pacho wanyang muya sa palmaran kasaraw kapachapach tachoy na operation o ngaray chumal na palagpan nintuwamech. Ni January isak limawan bang yakakriya isak way sakos ni January isu hen bang yakakriya isak way no o ni January isak silo riya isak wing kolonya ka. Korea way sa palmachay roman ranwach pan sang kalikon wing Ponpe. Sa palmachay Kalachan Micronesia FSM National Campus o Ponpe Campus pachuan niyayag haray chuman kasapul school kay sisak ni tisang parya isak hen parya kiti isak tuwa. Kasapul school watch pachawan miyawi ni Chairman Kalachan Micronesia FSM may pachapalikar Wayne Ponpe. O kain saklan sa palmachay rong na sa palmachay rong ranwach yay Pansang Palian Ponpe Utilities Corporation PUC. Nitisan tayo isak manawan parya kiti isak tuwa palian rong na sa palmachay region Ponpe Pilpachuan na natire rong mepit. Wok taklan tataw kayo mekanyan PUC. Kun pachawan sa pispiyang way pakunan Ponpe. Tataw ko siya wiyatan ukop niyan ang niya pasakan sang chalay isak ang chalay puki. Nituan tang nasansal sang PUC may wiyatan wok taklan tataw ko and ukop niyan. Watch pan chapter tataw ni February hen bang yakit riyasa. Main ko yay nachakan hautapan sa palmachay roman ranwach kanyangan kupuran karas o kasalila. Rabba